another. Pero yung mabilis talaga din na pag-take nung mismong jungle creep. So, lagi ko din ina-assume na nakabanyang back siya. Kasi lagi autoban din eh. So this time, may natira pa pala. It's been a while, my friend. Yep. It's been a while. Wala, hindi bihira talaga natin siyang makita. But hey, the backsha is gonna be James Panks' hero para sa game number 3. For what? Tnc looking for it. Mpl VJ, medyo nababad siya doon at nabigla. Pero marked safe. Masyado lang marami nagamit. Maraming, even the flicker. Pero ang kapalit naman nun ay yung kaunting XP advantage against that Alice because na-miss out ni Tremar yung isang minions if I'm not mistaken. Pero totally not worth it if you were Mpl VJ. Medyo nakita siya sa balak niyang gawin doon sa bottom lane. Still, I would assume both teams facing themselves just like what happened in that last 2 games. Tamang hanap na naman si Nova. Back to regular programming siya ngayon, Wolf. Okay. This is the same thing that he's gonna plan to do in that game number 1. The difference is, nando na yung Alice, nando na yung Zetyan. There's at least some sort of pokes that could happen bago pa makalapit yung Marcel. At ito yung pang-counter na nakita natin mula kay Prince nung activate mo yung Fury of the Phoenix after the Marcel ult. However, iba kasi yung style nitong si Nova on this Marcel. Panggulo siya dun sa likod, hindi dun sa target nila. So, does have the flicker. Okay. Kaso wasted before the turtle, so medyo That's malaking big. ano yun. Malaking resource na nawala. And as uncorrected, walang nangyaring delay kay Tremar dun sa kanyang Alice sa bottom lane. Nakuha niya lahat ng minions niya. And now, level 4, doon sa may bandang baba, pwede nang agad simulan yung turtle. Nakahanda na rin ang Ap Bren. There goes James Panks. Nova, tinitingnan lahat ng bushes. Another frame moment. Nandiyan na si Mpl VJ. Zyda will take that turtle down. Pero yung Fury of the Phoenix ay gagamitin para sana mag-counter engage. Pero tumutuloy ang Ap Bren. Getting 2. Nandiyan yung RWM. Turtle may makukuha ng Tnc kapalit ng dalawa. James Panks and Mpl VJ get their kills kontra kay Tremar. But Tnc will be able to get theirs. A turtle in exchange for 2 lives. Yeah, definitely advantage yun para sa Ap Bren. May magandang play nakita natin mula kay Benny Cutie. Naghintay niya magkamali doon si Aqua. Tapos instant na bangka with the Grok wall. But Aqua was fast when it comes to his reactions. Gets out of there. And na-avoid ng Ap Bren ng isang magandang rotation pala doon kay Benny. Uy, grabe. Look at the damage from Mpl VJ. Ang bilis lang tinunaw. Itong si Tremar. Pinaulanan ni the King. Si Tremar in that certain scenario, and it's 3-0 para sa Ap Bren pagdating sa kill score. 1,000 in terms of gold lead. Maganda ang nagiging simula ng Ap Bren with Tnc yet to answer dahil sa paggugulo nitong si Nova. Doon pa rin yung, yung play na ginagawa niya right from game number 1 na titingnan yung mga kalaban. Every time na mag-cooldown yung passive niya sa isang tao, tuloy-tuloy lang sa pag-stacking up pa din. Wala pa naman siyang Thunderbelt dito. So, yun pa rin yung gusto niya mangyari. Ganun pa rin ang plano na, sige, guluhin lang natin ang guluhin kung anong balak nilang gawin. Sipat pa rin eh. Still a classic thing na ginagawa nila ngayon. I mean, that's the fundamental thing about this game, right? Wolf, yung information na naibibigay nitong Marcel, that's why he's regarded as kumbaga hindi na yun dahil sa Golden R eh. It's because of everything else that he provides just like this. At kaya-kaya niyang umalis din. Meron pa din siyang flicker kung sakali mapasama siya. But naman gaano kakunat ang isang Marcel. At I wonder kung kailan niya makukuha yung kanyang Thunderbelt. In the previous game, sobrang bilis din niya nakuha yung Thunderbelt niya. Kaya ang bilis din makapag-stack nung Thunderbelt niya kanina. But now, for this turtle, ganda yung posisyon ng Tnc dito with Zyda and Chakno. Although masaspatan ni Nova yung dalawa, Mpl VJ doon nag-aabang lang din ang perfect moment. Pero wala pa rin. Hawak lang ng Tnc ngayon. Pwedeng madaliin actually dahil malayo pa. Pero ngayon susunod na ang Ap Bren. Tremar ay papasok sa kanyang ultimate. Nandyan yung golden hour. Hindi gagalaw ito si Chakno at si James Panks. Pero tumutuloy sa pag-zone away si Tremar. Nandyan yung pagsuntok. And it's gonna be James Panks na makakuha ng turtle plus a quick disengage. Again, a lot of ultimates ay nagamit ng parehas na teams. Pero Ap Bren ang makakakuha ng turtle and no casualties. Or, as I say that, si Benny Q team pamanatan ngayon. Kaso nandyan si Shizu para tulungan si Aqua. Flicker mula kay Nova.
He's gonna get that kill! And what a play. Of course, he will be taken out. But because of QT, nung gusto niya mag-double lane, napatambay siya sa bush. At magtataka kayo, bakit hindi siya umaalis doon? Well, wala siyang choice. Kapag nag-step out of the bush, makikita siya ng mga members ng AP Bren. So no matter what happens, parang nasintensya na rin siya doon. Because of his attempt on the double lane, hindi niya napansin na maganda yung tempo na nakita natin mula sa AP Bren. At may isang hidden tech pa napansin sa Golden Hour. Pwede siyang pang-sure doon sa Spear of the Distraction. Ayaw nga, pwede hintayin muna yung moment na kung saan tatama. Nandiyan na naman yung Golden Hour. Di gumagalaw si Chuck with Penny Cutie pero wala namang kasunod mula sa AP Bren. Still no casualties pero doon sa ginawa ng AP Bren kanina, tatlo ba naman? May sumama doon kay Shizu na bumalik doon sa lane niya. Kaya napipilitan si Chakno na samahan na itong si Benny Cutie. AP Bren very much aware na si Benny ang kailangan nilang banatan. Nova, Zyda, KLBJ nagkita sa may purple pit and that is still gonna be a take mula kay Zyda pero papanatan na naman siya! Pinauna na ng suntok! At si KLBJ, malanag FPJ doon sa may purple buff and what a good way to counter kung ano man yung gustong gawin ni Zyda. Yes, nakuha nga niya yung purple pero yung buhay niya kapalit. The king indeed is back. KLBJ. Sabi niya, mapapanood na siya na mabugbog pero hindi, kabaliktaran siya ang nagiging bully dito. Fake news. KLBJ, natagpo ang nananalasa sa Land of Dawn. Iskama! Iskama si Kelvin! Parang hindi nababanatan pero ito, wala man lang contest dun sa turtle as TNC left to pick up the pieces. AP Bren gets another objective. Stun na naman kay Nova. Trimar tutulong. Ando pala yung tunay na stun pero si Nova buhay pa rin dahil si Chakno hindi na makakalapit. Pero pumasok si Trimar. May RWM mula kay Aqua. Tech charge ay nagamit na rin mula dito kay Chakno. Pero babagsak siya dahil sa loob mismo ng Tnc Vs Ap Bren. Ngayon si Trimar, saan na pupunta? Si James Pangsay nandyan pero dahil sa loob ng Torre, di na pupuntahan. What a sequence! Ano hindi pa tapos? Ay si KLBJ, kung di nyo matapos, ako na lang! Scam talaga. The king is back with scamming! Zyda will try to defend and will be successful in doing so. And that clash kanina nung si Benny Cutie ay na-force ng flicker mula dun sa Golden Hour. And mukhang hindi ganun ang ganda yung Golden Hour, but the fact that it forced a flicker from the gold laner of your opponent, doon na mas napaganda sa AP Bren. Dalawang beses nang dumalaw itong si Benny Cutie sa gitna, trying to go for the play, pero biglang siya pa yung napasama for his team. And all of these extra movements will mean na hindi ganun kataas ang kanyang gold na kumpara sa kanyang katapat. Fortunately though, maganda pa rin yung kanyang farm. Hindi naman nalalayo doon sa gold ni Moskov na kanina pa nagpa-farm doon sa may top lane. Wolf, balikan lang natin yung draft kanina. We did mention the TNC look good in terms of their draft, but AP Bren, ano bang ginagawa nila dito? Why do they have a 4.2k gold lead in spite of that draft recent? It was X-Nova for sure. Yung kanyang mga movements at napag-punish nila kay Benny Cutie. At the same time, James Panks na correct kasi nila. Akala ko ay talagang checkmate na sila dahil walang magiging choice for James Panks. But in the end, they found the best hero. Aggressive dito si James Panks with his utility jungler. Nakuha nila yung mga pagkupa, yung mga neutral objectives. At the same time, that anti-heal na meron naturally itong isang back siya, nagbibigay ng advantage ngayon para sa AP Bren. And with that, 5 seconds in, Josh, you were saying? Yung mga ginagawa ni Trimar, it could have been different if hindi baksa to eh. Kasi yung mga pagtambay niya sa gitna, if wala pang innate tulad nga ng meron ng baksa, yung innate life drain, kung tawagin, makukuha sana ng TNC yung mga panalo doon sa mga engagements na pinupuntahan nila. But then again, because of that simple detail, nahihirapan silang mag-sustain doon sa teamfight. May outlier para sa AP Bren. TNC pinipilit na hanapin ni Nova. Actually, hindi pala pilit yon kasi kusa siyang nagpapakita sa ibang mga miyembro ngayon ng Phoenix Army. Only having 1 kill in almost 10 minutes. TNC is gonna have to add more. Kailangan nilang magdagdag kung gusto nilang makapalag sa Bees that are looking to extend and even widen the gap ng kanilang kalamangan. Para siyang ano dito, photographer sa wedding reception na kailangan mong bayaran after nung ano,
Lahat ng Wala kang nakabarong. choice, no? Hindi Wala mo di ka kang pa choice, eh. na-inform. Oo. Yung, sir, post po kayo, tapos pagdating mo sa labas, babayad ka 300. Tapos si KLBJ yung naghihintay Siya, doon sa gumayan. may bouncer. Doon nadali. Doon na dali, no? But of course, ang maganda dito kay Xnova is yung information na nabibigay sa team. At the same time, yung extra na supporting niya with this favor or devotion na meron sa kanya na tinutulungan niya kanya mga teammates. And the way that they're utilizing ultimate coming up from Nova is really different from others. You would think that you will use the golden hour for taking down your opponents, pero ginagamit niya lang ito for the setup. Minamadali na nila to, men. Hindi nakatingin yung TNC. Pero Si ito, meron si Zaida. Nakahanda na naman yung Golden Hour para harangan kung saan siya pupunta. Pero nakahanap siya ng paraan para ikutan at agawin kung ano man yung hindi kanya. And this time, RWM ginamit na ni Aqua. Buhay nga ni Zaida ang kapalit, pero that was a crucial steal. Padjak ng Oyabak. Tiwala pa rin ang kupunan ng TNC kay Zaida. Hindi kailangan ng kill. All we had to do was take the Lord. Oh, grabe yung pinagdaanan ni Zaida doon. Napakarami niya kailangan na siya tinangke. Eventually sa kanya pa rin na nakuha. Siya pa rin na nakakuha ng retribution na yon. Of course, masasabi natin na that was a mistake coming up from AP Bren, but they still played well. Wala naman na -1 sa kanila after nila makuha yung kill. So they can still at least push out itong mga big minions incoming. Dumaan lang sa gilid ng Golden Hour. Pixel perfect kung saan siya dadaan para makuha yung steal. But there goes KLBJ with a setup. Nandun naman yung counter set sa ulti ng Alice. At nandito tumatalon pa isa-isa. And KLBJ is unstoppable. Killing spree and make it 3. Natutumba sa kamay ng AP Bren. Lancy, Zaida, sila na lamang ang natitira. AP Bren still having minions on their side. Unleashing TPs from within. 15 segundo. 10 segundo para kay Chakno. Will they have enough time para makapalagay? Assume they still do. Pero si Lancy, Zaida, sila lang ang natitira sa ngayon. Lahat na ginamit, RWM, lahat sinusugod palayo para makatulak lang ng turret. And KLBJ and James Pangs perfectly zoning para kunin yung inhib turret. Deja vu. Deja vu talaga. Nakita natin na napicturean na naman yung moment na yon with KLBJ on that initiation. Even if it was just Chakno na nakuha nila, napapunta doon si Trimar thinking that there will be support from Benny Cutie as well as Lancy, but Nova was there once again. Golden Hour sa likod. Pinicturean na naman yung background. Alam mo naman ang mga photographer, yan ang Ganun talaga favorite nilang kunan. Ang Golden Hour. Golden Hour Ang talaga. Golden Hour talaga. Oo. Never doubt the Golden Hour. Never doubt the Supernova. Oh my goodness. Yun na Nova. naman yung point eh. I mean, yung counter-engage mechanic, yung pang-avoid doon sa teamfight, pang-avoid na sumali. Pero teka lang, gumugulong-gulong. Etong si James Pangs, although ang target lang ay kunin etong purple buff. Look at Xnova. Okay, makukuha pa rin ito ni Zaida. But the expense of a retribution still available onto that door. Pero teka lang, Golden Hour yung ginamit ni Xnova. Kaso nagdoon! Kaso with the Grabe. frozen moment mula doon sa passive is not gonna get that assassination done. Tumagos siya. Oh my God. Yun yung sinasabi nating dahilan ba't OP yung Marcel. Nasa kanya na yung upper hand. BOD, endless battle at Hunter Strike. Kung nakahampas si Benny, may kalalagyan talaga si Nova. But the passive, again, passive lang yun mga kaibigan. Kumbaga kung wala yun at kung hindi Marcel yun, automatic patay na yun doon. Kasi isang tama ng bangka, 2 palo ng basic attack could have been a kill. Pero because of that instance, susubok ngayon ng AP Bren. Zaida napatawag na sa kanyang Parpiel. Another Golden Hour. Pero Zaida nakaiwas at nakataka siya doon. Tatalon si KLBJ. Hinahabol lang din si Nova sa likod. Pero mukhang may ipit na si Trimar at di na mabubuhay. Bobby na Phoenix ay nagamit din. Pero mukhang lalaban muli ang TNC dahil kaso nga lang na doon si Xnova. Si Xnova, pinigilan niya yung 3 na makalapit pa doon sa Lord. Tinigil ni Nova ang digmaan. Tinigil ni Nova ang Giera, and AP Bren is gonna get another Lord. Literally stopping everyone mula sa TNC ng ganun lang kasimple, naglalakad. Etong si Nova ng sobrang bilis. Pinigilan lahat ng pwedeng kumontra mula sa side ng TNC at naging combo breaker. This is how you play the Marcel. Ito yung dahilan kung bakit ang dami nating sinabing beses na OP itong hero na to. Imagine stopping a war just because of this one hero.
bago natin tignan yung moment na yun, kung ba mababalikan natin mamaya, it could have been TNC's possession na sana kasi ang ganda nung pwede nilang gawing engage. But here comes Nova again, stopping two members pero makaka-atras ang TNC. They were able to somehow defend this Lord Siege. Nandun naman sa baba, may RWM na ginamit para mag-zone ng kalaban. Tech charge na gamit ni Chakno para makatakas doon sa loob ng box. Matutulak yung inhib turret doon sa baba. At mukhang dinadaan lang sa sistema ng AP Bren. Still, meron pang isang inhibitor na buhay para sa kanila. Susugod itong si Mpl VJ at wala siyang makikita doon na miyembro mula sa TNC. Pulasan muna sila ngayon, AP Bren. Yeah. They have not found the perfect point yet, but they have all the points needed para matapos ang laban na to. And how was that flex coming out from Mpl VJ? Aura farming! Aura farming with that MSC sticker pa. Pinapakita sa kanya mga tropa, eto nga, ako yung dahilan kung bakit natin nakuha to. Oh, Mpl VJ, you are so back. Way back noon, jungle pa siya, but this time, nasa XP lane si Mpl VJ, but still the impact is there. Pinapakita pa rin niya ang kakayahan ng isang king together with AP Bren and James Panks. Hindi ito yung normal na nakikita natin sa kanya. Hindi ito yung normal na may milyong galaw. Kumbaga tatlo nga lang yata eh. Gulong, bangga, second skill. Yun na yun, tatlo lang eh. Gulong, bangga, bato, gulong. Yun na yun. Plato. Let's not discount the fact that this is still not over para sa TNC. Maganda pa rin ang scaling ng mga heroes nila. Papunta na sa last item itong si Benny Cutie. And Zaida also fully packed naman. If they have found their opening, this will be good for them. As long as mapigilan nila itong si Nova, there's still an option para sa TNC para tumimfight. Basta din na masasabayan nila itong si Trimar when Trimar eventually dives. Yan ang win condition. Let's see how they will attempt to go for this one. They're trying to defend din itong bottom lane. Ito yung delikado nga lang sa kanila kasi yung long lane sa ating next na Lord ay nasa advantage ng AP Bren. Yun nga, I was about to say that 10 seconds in, meron pa silang isang inhibitor pero hindi yun sa pwesto na gusto nila. So, mas kailangan pa nila mag-exert ng mas maraming effort para makontrol yung kabalang side na yon as trinatrabaho na yon itong si Zaida pero makikita siya kagad ni Nova. So that's extra info. Alam mo na kagad ang gagawin ng TNC with the 7K gold lead. They're gonna go for it right away at hindi na yata nila kailangan ng retry. Actually, nandiyan na pala si James Banks. Ngayon papasok si Trimara, si Chakno sa likod. Pero the Phoenix para na makatakbo pa ang AP Bren pero lalaban naman. Kakayanin naman. Papalag naman. Kaya yung dalawa, tatlo ay tutumba. Dalawa na lamang ang natitira. Lancy, Benny Cutie, up to defend. 5 members in a Lord. And Nova goes down sa kamay ni Benny Cutie pero tuloy ang opensa, tuloy ang sugod. Winter Crown moment mula kay James Banks ng 4 members from the AP Bren. Looking at the base, but Mpl VJ will put that exclamation and AP Bren will take the series.